Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Pares Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Magandang umaga sa inyong lahat. Simulan na naman natin ang linggong ito with your Lunes serye, di ba? Kasama na dyan ang ating daily dose of information and syempre good vibes na din. Nag-iisang Ma'am Shisheki kasama sa inyong kakulitan. At hindi mabubuo ang dynamic trio ito kung walang ating gentle giant Charles Nico Limon and of course, ang ating audible Charet! At syempre, ang nag-iisang Randy Guzman. Ayan, it's a happy morning sa ating mga kabalitaktakan ngayong umaga. Makakasama nyo sa Talakan at Tawanan Charles Limon. And of course, ang nag-iisa, na-miss nyo ba ako? Kasi na-miss ko kayo. Sobra-sobra, hindi na ako nga nakatulog dahil alam kong ngayon makakasama ko na naman kayo. Siyempre, Randy Guzman pa rin ang nag-iisang minion. Maliit pero makulit at mamaya abangan nyo ang aking mga ikikwento. Uy, exciting yan ha. May pinuntahan kasi yan, no? Oh, Over yes. the Nagtawag eh. Nagtawag. Parang gusto ko sanang sumama pero medyo malayo. Pero ang ating mga kabalitaktakan, tignan nyo yan mamaya. Malay nyo. It could be your next travel destination. Siyempre naman, wag niyong kakalimutan na scan your Digibox and look for the Highland TV channel. Channel 44 siya sa ibang Digibox channels. Pero sa dito naman locally, channel 11 and 13. Yun sa mga nagtatanong din pala kasi hindi daw nila mahanap yung 44. Meron po siya, hanapin lang po. Scan through lang po ang inyong mga channels. And also, we are streamed live sa ating Facebook page at our YouTube channel. Don't forget to like, subscribe, like and subscribe our YouTube page. Ayan. Ayan, gusto niyo yan Okay. Hindi talaga ako makamove on eh. Kaya naman, bangon-bangon na sa ating mga kabalitaktakan ngayong umaga. At para simulan ang ating umaga, ating munang alamin ang latest weather update dito sa Baguio City ngayong araw ng January 24, 2022.
Ang ating weather update dito sa Baguio City, ang pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga ay 14 degrees Celsius, habang inaasahan namang papalo sa 23 degrees Celsius ang pinakamainit na temperatura sa lungsod. Ang araw ay sisikat mamayang alas 6:25 ng umaga at inaasahan naman itong lulubog mamayang alas 5:51 ng hapon. Naku, lumalamig na. I mean, umiinit na, Umiinit no? na. Pero malamig pa rin. Parang yung mainit Oo. natin dito, malamig Bro. pa rin. And para naman po sa schedule, syempre, schedule ng ating mga gustong magpabakuna at magpa-booster shot. Narito po ang schedule and ang status, syempre, ng ating COVID-19 dito sa lungsod ng Baguio, Monday, January 24. So, ang ating total cases ay 37,661 mula noong nag-umpisa hanggang ngayon. And meron tayong 251 new cases and ang ating active cases is 3,905. Yes, para naman po sa mga naka-lockdown na barangay, mag-ingat po kayo kung nasaan man po kayo ngayon. And syempre, ayan, meron tayong 16 na barangay na nasa lockdown. Lockdown ata ito. Naku, ang hirap naman gumalaw pag ganyan. Pero okay lang yan kasi para maingat tayo at hindi na tayo magkahawaan pa. Para naman sa ating schedule, sa mga gustong magpabakuna, ayan, existing lockdown order sa mga schedule ng gustong magpabakuna and booster shot, syempre. Bukas ngayong January 24, Monday, 8 a.m. to 2 p.m. ang SMB1 parking para naman sa ating district vaccination site. Bukas ang Engineers Hill Health Center. And syempre yan, ang mga mabibigyan first dose, second dose booster, pwede yan, no? Yung mga naka 3 months na ng Sinovac, Moderna, Pfizer, Gamaleya, Sputnik, and ayun, pwede na kayong kumuha ng booster. Samantalang yung mga naka 2 months na ng Johnson, ay pwede na ding, syempre, magpa-booster. Take note, merong cut-off po ang ating mga vaccination sites. Yes. So, pumunta po kayo dun ng maaga dahil pag na-reach na ang cut-off, hindi na kayo mababakunahan. Ayan, kaya pumunta na kayo, magpabakuna para lahat tayo protected, di ba, mga Naman. kabalitaktakan? And reminder nga na we just need your QR code, mga kabalitaktakan, and valid ID. Yun lang naman ang ating isasama. At syempre, mahabang pasensya, di ba? Ayan. And speaking of mahabang pasensya, well, it's, hindi ko alam kung paano ko siya isa-segue. Anyways, congratulations! Nakakatuwa. And again, congratulations to our Mark Magsayo. Again, sabi nga Ayun. namin kanina, Congrats. pamilti ka naman dyan. International naman tayo, mga kabalitaktakan, because he is our very own Mark Magsayo is now the latest Filipino world champion. Ito ay matapos niyang makuha ang WBC featherweight title mula kay Gary Russell Jr. sa pamamagitan ng majority decision win kahapon sa Borgato Hotel Casino sa Atlantic City. Uy, ang lapit nito sa New Jersey lang. Isang sakay lang yan. And imagine this, Mark Magsayo ended Gary Russell's reign of 6 years and 10 months. Ang tagal nga nun. Sabi ko sa inyo, mahaba yun eh. The longest active championship rule, as they say, within his win, Mark is now the 5th active Filipino champion, joining Rene Cuarto, Jervin Ancahas, John Riel Casimero at Nonito Donaire. Dagdag pa niyan, Mark is a certified knockout artist with a perfect 24/0 na. 'Di ba? Sabi Ayan. ko sa inyo eh, Nako. mahaba talaga Yes. yun. Ang sarap naman Oo. magka-jowa ng ganyan. Parang boxing tayo. Boxing. Alright? Malakas na Diba? malakas And of yan. course, ituloy na natin ang ating kakulitan and kwentuhan dahil alam nyo ba na sa Dagupan City, ayan, meron akong update na bilib talaga ako dito sa nakita ko sa Facebook. Doon umariba na daw ang Daragupan, o, di ba? At barangay sa Pugo Grande, Pugo Chico at Lasip Grande. Naku, parang pang international naman ang mga name ng mga Kaya lugar nga. dito. Kung saan daw dinadala na mismo ng government services sa mga barangay ang gamot, gupit, Meals on Wheels, anti-rabies vaccination, laboratory tests at safety tips mula sa PNP,
BFP at Poso. Anay, ganurns. Oho. Achieve. Sana meron din ganito sa Baguio, no? Para achieve. Oo. And of course, wait lang mga Day, there's more. Nakaka-good vibes talaga kasi may pa-dance number pa daw ang mga bumbero ng BFP Wow! Dagupan. Ayun. Parang di ba yung mga Sample. napapanood nating Oo. mga Oo. hot bomberos? Paano ba yung sample niyan? Yes. Oo. Weekly daw nila itong ginagawa, mga mamshies and guys. Mapapasana all ka na lang talaga. Kaya Charis! Eto at silipin natin ng slide ang mga fafa ng BFP ng Dagupan City. Ayan. Ang saya nun kasi Yes. parang at least meron nga at one point may nakita kong construction Oh, di ba? Parang mas magaling pa silang sumayaw talaga sa atin. Sige nga rin, yung toxic boy. Naku, Sige nga, ayoko. try mo. No, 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 no! Walang ganon. Sila ate Walang kailangan talk. natin sa morning show, Oo. di ba? Naku, ang sarap-sarap naman talaga ng umaga. Baka pwedeng Parang ma-invite. busog na busog na ako for breakfast, di ba? Nabusog ka ba doon, si Shecky? Oh my gosh, kasi bakit tayo nagtatanungan ng ganyan? Kanin na lang ba kulang? Oo nga, sila na yung ulam. Okay, Yan. balik naman tayo dito sa Baguio City, mga kabalitaktakan, dahil isa nga sa mga ginagawa ngayon dito sa Baguio City, ang Baguio City Research Council or Oy. Historical Research Council. Kasunod dito ng pag-aproba ng ordinansa. Ayon sa ordinansa, ang Baguio City Historical Research Council ay may tungkuling protektahan ang katotohanan tungkol sa lungsod mula sa anumang anyo ng historical revisionism at itama ang anumang miseducation at maling representasyon ng mga kultura ng mga tao. Naalala ko yung mga nag-viral nga na mga Oo yung nga. misleading na mga Oo, DepEd materials oo. about sa mga igorot. Siguro it can help, ano? It It, certainly will. Kasi marami ding misconception sa mga igorot or mga taga Baguio. Pero at least with this, siguro makakatulong. Pero sa Oo. tingin mo, with this iba't ibang mga fake news, mga revisionism, makakatulong kaya to? Oo, ako nagvo-volunteer na ako. So shout out po to our research council. I am very, very much interested to be part of that. Kasi nga, kami din, di ba, bilang tour guide din po kasi isa po nating part-time na trabaho. And na we are given in-depth characterization and research pagdating sa ganito. And nakakatuwa kasi yung iba dito pa are articles coming from other countries pa that we cannot get kasi nga kulang tayo ng paglalagyan ng ganitong research facility. So again, andito na po kami. We're topping off our hats. Please let us be part of it. Kasi again, ang laking bagay nito in our history naman. Siyempre, hindi pa kami mapupuno dyan. Siksik pa rin kami with latest updates and chikahan. Maya-maya lang abangan nyo ang ano nga ba ang signs ng toxic relationship? Sa mga gusto pang humabol Oh my ng comment gosh. dyan, visit Oo. visit my Facebook page, my Facebook account. Wow, nag-plug ako bigla. Visit my Facebook, personal Facebook account at nag-social experiment ako kagabi and you've learned at one point na meron kayong pinagdaan ng toxic relationship. Ayan, sige, magandang abangan yan mamaya. Oo. Mamaya naman mga kabalitaktakan, abangan nyo din itong issue natin. Kasi over the weekend, naging mainit po na Yes. topic itong naging presidential interview ni
Miss Jessica Soho sa kanyang programa kung saan yung ilan binatikos yung hindi pagsipot ho ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Ang katanungan natin mamaya sa komentaryo is, dapat bang makisali ang mga politiko sa mga debate? Yun. Ay, gusto ko Nako. nun. Kasi ang daming ano nun. Alam no? nyo ba, Diba? hindi ko yun napanood kasi pagod na pagod ako dahil nga may pinuntahan ako. Ayan. Mamaya ipapakita ko kung saan ako pumunta noong weekend. Ipapakita ko ang beautiful island ng Songyot. Diyan lang yan, syempre sa Santo Tomas, La Union. Pero bago yan, tatawagan ko muna si Coach Jed. Hello, Coach Jed ng SWAT Camp. Para naman, Coach, samahan mo na kaming mag-cardio. Good morning po sa ating mga kabalitaktakan. Ako po si Coach Jed of SWAT Camp and later po kasama natin si Coach Josh para sa workout natin. Ano nga ba ang workout natin today? It will be cardio. Why? Because po it's good for our heart and it's also good for your lungs. Ngayon po kasing pandemic po, pag nagkasakit kayo ng COVID-19, usually lungs po natin yung affected. That's why we need to keep our heart and our lungs healthy. So tara po, mag-workout na tayo. Welcome to Tabata. Are you ready? So watch me. 5, 4, 3, 2, 1, go! Shoes on, get up in the morning, cup of meal, let's rock and roll it. Kick on, Round shake the one. drum, rolling on like a rolling stone. Sing song when I'm walking home, jump up to the top of LeBron. Ding dong, call me on my phone, iced tea and a game of ping pong. Hey, this is getting heavy, the Three, bass, two, I'm ready. one, stop. Life is sweet as honey, yeah, this beat's chain like money. Round two. Like money. Yeah, this beat's 5, chain like money. 4, 3, 2, 1, go! This is getting heavy, yeah, the bass boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beat's chain like money. Disco, overload, I'm into that, I'm good to go. I'm diamond, you know I glow up. Hey, one more, I'm diamond, you know I glow up. 3, 2, 1, stop! Round 3. 5, 4, 3, 2, 1, go! Three, two, one, stop! Round 4. 5, 4, 3, 2, 1, go! Bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Word up, talk the talk, just move like we off the wall. Day and night, sky's the light, so we dance till the break of dawn. Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball. This is getting heavy, yeah, the Three, bass two, boom, I'm ready. one, stop! Life is sweet as honey, yeah, this Round beat's chain 5. like money. Like money. Halfway there. Yeah, this beat's chain like money. 3, 2, 1, go! This is getting heavy, yeah, the bass boom, I'm ready. Life is sweet as honey, yeah, this beat's chain like money. Disco, overload, I'm into that, I'm good to go. I'm diamond, you know I glow up. Hey, one more, I'm diamond, you know I glow up. 3, 2, 1, stop! Round 6. 5, 4, 3, 2, 1, go! Round 7. 3, 2, 1, go! Three, two, one, stop! Round 8. Last one. 5, 4, 3, 2, 1, go!
At yun na nga po, dito tayo magtatapos ng workout natin. Pagod na pagod din po ako, pero I know that it will be worth it because my lungs will be healthy, my heart will be healthy. So if you want more workout tips like this po, and if you want diet tips as well, you can contact me at 0917-600-3389. You can also visit our Facebook page, our Instagram, that is SWAT Camp. Thank you po, and I hope you enjoyed your workout. God bless and stay safe. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil mo lang out sa POW! Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalala lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatanda ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Rest bakuna na, para pwede na ulit ang buhay na masaya. At walang pangamba, libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Nagbabalik po ang Morning Balagtaktakan. Oras natin alas 6:36 na po ng umaga. Gising-gising na. Makakasama nyo Charles Nicolimon sa komentaryo ngayong umaga. Atin muna pong tignan kasi po papalapit or election season na pala ngayon dito sa bansang Pilipinas kung saan kinumpirma na po ng COMELEC na nagsimula na silang mag-imprenta ng mga balota para sa darating na halalan 2022. Aabot po sa 60,000 na piraso ng mga balota ang unang iprinenta ng COMELEC para sa mga local absentee voting o mga magboboto ho. Kagaya po ng mga pulis, media, at iba pa po na magsisilbing tagabantay sa darating na halalan. Pero isa po sa mga naging mainit na naging topiko ngayong weekend is itong nangyaring presidential interview ni Miss Jessica Soho sa 4 na mga tumatakbong presidentiables
ng bansa. Ito nga po sina Ping Lacson, si Leni Robredo, si Manny Pacquiao at si Isko Moreno. Isa po sa mga naging mainit dito na pinag-usapan ng mga netizen ay ang hindi pagsipot ho ni presidential aspirant Bongbong Marcos Jr. dito ho sa nasabing interview kung saan ayon po sa kampo ni Bongbong Marcos, sinabi ho ng kampo nito na naniniwala silang magiging bias daw ang mga katanungan o magiging mahirap at magre-reflect ng negativity sa parte ni Bongbong Marcos. Pero ayon naman ho sa kampo ni Miss Jessica Soho, talaga naman pong mahirap ang trabaho ng pagiging presidente. Kaya mahirap din ang mga katanungang ipupukol sa kanila. Pero pagkatapos ho nito, itatanong ng ilan, kailangan pa bang magpa-interview o makipagdebate ang mga iba't ibang mga politiko dito po sa halalan ngayon dito sa Pilipinas. Iyan po ang isa sa ating pag-uusapan ngayong umaga. Kasi sabi ho ng mga iba't ibang mga election watchdog dito sa bansa, mahirap po, no, or it will reflect poorly sa kanilang kredibilidad at sa kanilang identity ang hindi pagsipot sa mga debate. Pero ayon naman sa kampo nga ng ni dating Senator Bongbong Marcos, baka mag-focus lang naman ho sa mga negatibong mga topiko ang pag-uusapan sa mga interview. Pero ayon po kay Senator Ping Lacson na isa sa mga nagpaunlak ng interview dito, tinanong naman siya ng iba't ibang mga mahihirap na mga tanong ukol sa hindi nito pagsunod sa judicial system. Dito nga din nadawit itong pangalan niya sa Dacer Corbito murder case at iba't iba pa po. Pero sabi nga po ni Senator Lacson, yun nga din naman yung trabaho ni Miss Jessica Soho. Kaya naman ngayon ho nagiging trending naman ngayon sa Twitter at iba't ibang social media platform itong pag-urong umano ni Leni Robredo, si Vice President Leni Robredo sa isang radio interview dito po sa Metro Manila, kung saan trending ngayon ho sa Twitter ang hashtag Leni Duwag. Iba't iba naman po ang naging komentaryo dito ng ibang mga netizens, kung saan baka bumabawi lang naman siguro yung mga supporters ni Marcos or iba pa. Pero ayon naman sa kampo ni Leni Robredo, hindi po siya nagpaunlak. Pero wala pa po siyang naging official statement ukol dito. Mukhang tuloy-tuloy pa po itong mga iba't ibang presidential interview, kasi nga po nagiging vital sa atin kung minsan sa pagpili sa ihahalal ng mga pangulo itong mga iba't ibang mga plataporma na makita ng taong bayan kung dapat ba o dapat bang iboto ang mga ito o hindi. Kasi dito ho nakasalalay kung minsan kung anong gagawin natin sa mga iba't ibang mga issues na dapat nating pagtuunan ng pansin. Pero nabigyan naman ho ng linaw itong mga iba't ibang stand or nagbigay naman ng kanilang mga opinion itong mga presidentiable sa nangyaring interview ni Miss Jessica Soho. Pero we are expecting more. Ngayon papalapit pa ang election 2022. Kayo po, ano pong masasabi nyo po dito? I-comment nyo na po dito sa dito sa Facebook page or dito sa live stream para mabasa po namin mamaya. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Hello, good morning. TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com
www.facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Bawal magkabit ng antena sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente dahil maaari kayong makuryente. Lubhang mapanganib yan dahil ang mismong pagtatayo ng bahay o anumang istruktura malapit sa linya ay pinagbabawal din. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Balitaktakan, very timely nga na napag-usapan natin kanina about our presidential debates. And alam nyo, my take on that, it's a God-given right. Kung ayaw, wag pilitin, baka pumayag, joke. Pero kung ayaw, again, it's a right for everyone. It's actually not constitutional naman na pag-usapan natin yan. And nga, mga kabalitaktakan, kagabi, nag-post ako sa aking Facebook page, Facebook account, at tinanong ko, what are the signs of a toxic relationship? One way or another, nagkaroon kayo ng toxic relationship, either romantically or on your professional lives. Dr. Lillian Glass wrote in her book, written in 1995, about toxic people. She defined very clearly that a toxic relationship is someone that doesn't have respect with each other and that they have in competition with each other. Mistrust din ba ang kasama dyan sa toxic relationship na yan? Well, this morning, nakakatuwa lang kasi we have a very, very kind-hearted talaga na isang tawag mo lang. Kabsat, pwede ka ba bukas? Mga ganong tipong tawagan. Pwede ba tayong mag-usap lang? Pero live, we have this morning Sir Norly Dumenden, and he is the owner and director of One Psychological Institute. Good morning, Kabsat! Good morning, Kabsat! Ating mga kabalitaktakan. Naman! Thank you, Kabsat, ha? Kasi sabi ko nga, kamusta naman ang iyong pag-isolation ngayon? Ayan, so guys, I'm getting better and better every day. So tomorrow, labas playa na tayo.
Kayang-kaya, labanan natin yan, Kabsat. And let's go straight to our topic this morning. Kabsat, give us naman at least five signs of how we determine a toxic relationship. Okay, so in general, yung toxic relationship, yung nakakalasong parang nakakamatay na. So, himay-himay natin. 5 tips lang ay, yes, tips na ngayon. Unang-una ito, feeling alienated. Yung feeling mo hindi na ikaw yung pilit na babago ka na. Pangalawa, there is too much pressure to be perfect or almost perfect or parang hindi magkamali doon sa relasyon nyo. It's just like you are walking on eggshells pa. Pangatlo, we have yung lack of freedom. Yung feeling natin hindi na tayo malayang gawin sa gusto natin o wala na tayong sense of independence. Ibig sabihin, nakadepende na tayo sa isang tao kung kanino tayo related. So, feeling natin we cannot function alone na dahil we were feel na we are independent or we are incapable. Okay, pang-apat, andun yung ating mga resentments and mga guilt kahit sa mga bagay na normal lang or yung mga bagay na hindi naman mali na ginawa natin. Okay, and pang-lima, ito yung ating desire nga to get out of the relationship pero hindi tayo makawala. No? Ito yung mayroong pattern of use and neurotic paradox na sinasabi namin. Gusto mong kumawala kasi there is something wrong, pero feeling mo hindi mo kaya. Kaya naman napili ka dun sa toxic relationship na yon. Ayan. So yun yung ating 5 tips or signs of toxic relationship, Kabsat. Kaya nga, Kabsat, paano to? Why do people stick with toxic relationships? Ayun, dahil nga may instances wherein they were incapable sila of functioning or living alone without that person. That is when nagkakaroon ng sense of manipulation and yung dependency ng tao. So like for example, yung partner mo, pilit mo kang kawawa or incapable na mabuhay financially or emotionally without him. So you will kind of stay with that person no matter how difficult the relationship is. So andun yung manipulate ka emotionally, no? To stay with the person regardless kung anong quality ng relationship ninyo. Yun nga. Pero, Kabsat, ito yung tanong ko naman, is gaslighting a form or kasama siya in the facet of having a toxic relationship? Yes, Kabsat. Dahil sa dalawang sign na natin kanina, no? Nagkakaroon tayo ng tendency na not to commit mistake or to walk on eggshells. Dahil nga, kahit dun sa mga bagay na hindi tayo ang may dapat or may gawa, is tayo yung sinisisi. So, people na toxic people, no, have their way of, parang pinapaikot yung mga pangyayari para kahit yung mga bagay na mali nila is may papalik sa atin. Or even yung mga bagay na magaganda na ginagawa natin is kung mali tayo to make us feel guilty. That is why the person naman ngayon would exert effort para maiwasan yung magkamali, para hindi masisi, or para hindi mapipili yung guilt na yon. Kaya nga, that's a hard, no, Kabsat? Kasi you lose yourself by pleasing the other person. That's very wrong. And alam niyo yung parang bakit mo gagawin ito? Hindi ba dapat, Kabsat, there's always a compromise in a relationship? Yes, sabi nga natin, compromise or equality. That's the major or the core in relationship, yung mutuality na yan. Ngayon, if you are losing yourself just because you want to please someone or other people, then that's already toxic. Sabi nga natin, toxic, nakakamatay, nakikalason. Kabsat, do you encourage ba relationship, yung mga ganitong relationship nowadays, to give out their social media password to assure them that there is no disrespect or mistrust dun sa karelasyon nila? No. Take note ha, na even sa mga mag-asawa, na sinasabi natin mayroong conjugal properties, mutuality and everything, you are still two separate individuals. Yes. You are still two separate identities. There is a rule na in relationship sa regard, if you respect yung relasyon mo, respect also yung individuality ninyo. It's alright to compromise, to meet in between. But you have to respect pa din. Kasi
even yung mga closest relationships, there should still be that sense of privacy. This is something that people in relationships do not understand. Right. Kabsat, ito naman, now that we've identified these signs, give us naman tips and advices how to get away from this kind of relationships. Alam mo, Kabsat, ang pinaka-una na problema, kaya marami yung toxic relationship, is their denial. So number one, sa kahit anong problema, the first is to get out of this or to resolve the problem, to accept that there is a problem. Yes. Pag nakita mo that there is already a change doon sa functioning mo, whether it be personal or professional, tanggapin mo. Look at the problem. Examine the problem so that. Okay? So once na natanggap kasi natin that there is a problem, we now have to do something on our own. But then again, we tend to be consistent tayo or hindi tayo ganun ka-realistic. So let's be open to outside help kasi some things that we do not see objectively, nakikita yun ng ibang tao. And of course, we yung process of being or remaining in the relationship and getting out of the relationship. Right. Sa tingin mo kaya matmagaan if you get out. Yes. Ang tanong kasi ng ibang mga tao is that yung immediate effect, if I get out of the relationship, malulog-log-log-log for the first Pero that's that's normal. Mayroon na tinatawag na at the very concept ng sakit, pero you will get through it. Yes, yes. Kabsat, last word sa ating mga nanunood, and that if they wanted to reach out to you, imbitahin mo rin sila. Ayan, so ating take note that we engage in relationships to enhance or to better ourselves. But if your relationships are no longer working or yung nasa ating pa, then think twice. No? It's either you have to repair the relationship or get out of the relationship. And of course, para mapanatili or patuloy tayong matuto dun sa ating mga social media, please follow me on Facebook. That's your Psychologist Tanggala. Or on YouTube, nandun din tayo, Psychologist Tanggala. Naman. Thank you so much. Oo nga. Kabsat, ingat ka, pagaling ka, and maraming salamat. Thank you so much, Kabsat. Thank you. And yan nga, again mga kabalitaktakan, there are certain relationships that you cannot mend. Kahit anong gawin mo, there are relationships that you need to walk away. And you just have to find the courage to do that. Sabi nga nila, you find courage in the most unlikely places and even darkest places. Kaya nga mamaya naman, sundutin na natin, punta na tayo kung saan man lumalaglag yan. Kung saan man naglakwatsa ang ating minion, si Ate Ren. Mamaya panoorin natin at magbabalik ang Morning Balitaktakan. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. at dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at
Sa ngayon, nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay niyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan, sa bisyo, wala kang panalo. Nagpares bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambasan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may res bakuna. Napatunayan ligtas at mabisa ang res bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling. Sa tulong ng family planning. Good morning! Na-miss nyo ba ako? Kasi na-miss ko talaga kayo mga ka-minions. Pero noong weekend, hindi lang ako minion. Isa din akong Dora the Explorer dahil meron akong lugar na in-explore. Matagal ko na actually nakikita ang lugar na to dahil sabi nila, ito nga daw isang hidden treasure ng Santo Tomas, La Union. Kung bakit? Syempre inalam ko yan, pero ito nakakamangha dahil ang islang aking binisita, nasa gitna siya ng 2 dagat. At kung gusto nyong makita ang aking adventure bilang Dora the Explorer, di naman ako, noong weekend, panoorin natin ito. Pwede kayong sumakay ng bangka mula Santo Tomas papunta sa isla o kung nakasasakyan, hanapin lang ang barangay hall ng Narvacan, Santo Tomas. Pwede kayong maglakad o kaya naman mag-tricycle. At dahil nga mga ka-minion, sobrang layo, noong papupuntahan nating mga cottage, nakisakay na ako sa tricycle ng pamilyang bumibisita dito. Sa isla ay mayroong 3 cottage na murang-mura lang ang renta. Pwede din dito ang overnight kaya perfect for family and barkada. Kahit malayo nga, may nagbibenta pa ng ice cream. Siyempre, seafoods is life. Sightseeing o swimming, pwedeng-pwede dito. Kaya nga nais ng mga residente at ng caretaker na si Mang Bruno, Pintas na kita ng plano ito siguro. May kanitigon daw na pagsyakan na pag-ingkaman ito. Basta mo tao mo nga dan tingin pagkita ng pag-improban ng pagkataan, kapag tarabakuan, isyat mo ito. Kaya bisitahin na ang Songyot Island sa Narvacan, Santo Tomas, La Union upang masuportahan din ang mga tagong pasyalan dito sa norte. O, diba? Yan ang aking adventure noong weekend. Syempre, hindi ko pinakita lahat dahil gusto ko kayo mismo ang pumunta para makita nyo kung gaano kaganda noon. And take note, kahit na minion ako, hindi ako nalunod. Dahil ang tubig mababaw lang, perfect talaga siya para sa family. And sabi nga nung mga caretaker at mga residente doon, ang mga pumupunta daw doon ay yung mga grupo, government
agencies, offices, and pwede din yung mga riders. And of course, alam nyo ba na pag kumuha kayo ng cottage doon, 300 pesos lang. And pag overnight, 500 pesos. So yung cottage nila, merong kwarto, may CR, perfect na talaga yon. And ito pa, dahil takot lang talaga ako sa tubig at hindi ko pa talaga kayang sumakay sa bangka, kaya nagsasakyan kami and ayun nga, sumakay ako ng tricycle. Pero kung gusto nyo talaga ng adventure, pwede kayong pumunta sa Namunitan, Damortis, Santo Tomas para naman matry nyo ding magbangka. Ang sabi nila, 30 minutes to 45 minutes daw kapag kayo ay nagbangka papunta doon sa isla. And ito, take note, sabi ko nga sa inyo, kung gusto nyo talagang mag-overnight and party-party, nagbibigay din sila doon ng generator. Pwede doon, meron silang generator, kaya talagang napaka-friendly nitong lugar na to. Pero syempre, ang gusto talaga ng nakausap kong caretaker, sana daw talagang maayos at saka alam niyo yun, lagyan nila i-renovate or pagandahin para naman makabisita talaga yung mga tao. And ang isa pang plano ng pamahalaang lokal, dyan sa Narvacan Santo Tomas, La Union, maglalagay daw sila ng camp doon dahil nga yung mga bumibisita sa kanila, gusto ata nila ng adventure. Dahil pag kayo ang andoon, kaunti lang talaga yung tao dahil sobrang layo mga ka-minions. At alam nyo ba yung tricycle? Ha? Akala nyo ba mabilis lang yun? Nako, natagtag talaga ang aking height. Kaya feeling ko nga lumiit ako lalo. Yung tricycle na aming sinakyan, 30 minutes bago kami nakarating. And medyo natakot ako dahil medyo malapit nga siya sa dagat. Akala ko mahahagip talaga ako. Ang liit ko pa naman, hindi ako makikita. Anyways, ayun nga ang aking adventure. And next week, tutukan nyo ulit kung saan ako pupunta over the weekend. At ibibida ko yan, syempre, dito pa rin sa Ibaren kung saan pag-uusapan natin ang mga nakakabilib, nakakakilig at nakakamanghang mga kwento. Syempre, dito sa Norte. At magbabalik kami dahil mamaya pag-uusapan natin kung totoo ba na same feather flocks together? Comment nyo na ang inyong mga kasagutan mamaya sa Barangay Nyangay. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na, hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako, kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Masarap mangarap para sa iyong pamilya. Si Junior, magiging doktor. Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet.
Taktakan. Diba? Ayan. Talagang ayaw nilang maging same feather flocks together. Hindi talaga kami sabay-sabay. Anyways, ayan, andito na tayo sa Barangay Nyangay kung saan papainitin ng mga sagutan ang ating malamig na umaga. Ang topic nga natin for today, mga kaminyon, mga kakumpare at mga kamamshi, totoo nga ba na same feather flocks together? At ang mga magkakaibigan ba ay dapat pare-pareho para masabi mong magkakaibigan nga sila? Alamin natin ang sagot. Unang round, Charles? Charles muna kasi nag-iisip pa ako. Ganun ba talaga? Nag-iisip pa ako. Oo. Ano na kasi yun? Same feather flocks together. Yan. Same feather flocks together, mga kabarangay, kasi nga din naman kung magkakaibigan kayo, there is a common sa inyong mga magkakaibigan which makes your friendship more cohesive, mas nagkakaintindihan kayo at mas na-achieve nyo kung ano man ang inyong goal na dapat i-achieve. Kaya same feather flocks together. Nako, ano naman kaya ang sagot ng ating Momshi in the house, Momshi Sheki? Saglit lang, hindi ko ma-spell yung cohesive eh. Pwedeng well, leave it as it is. So, ako naman, on being goal-oriented, kung yung goal nyo as friends are good, okay. Pero kung hindi, kung lahat kayo naghihilaan pababa as friends, hindi. Eh, yung iba nga dyan they even don't support the businesses of their friends. Parang gusto ko yan. Pwede bang free taste? Pwede bang free muna? You really support someone kung talagang sinusuportan mo siya in a positive way. Pero sa akin, it doesn't really have to be goal-oriented. Ang importante dyan is result. Yun. Result. Sige. Mas Okay. mahirap ata yun Kaya nga sabi ko sa'yo, mag-iisip muna ako kanina eh. Sige. Ayan. Pangalawang round. Yan. Charles Limon. Naniniwala naman ako, mga kabarangay, na same feather flocks together. Kasi ngayon ang bagong motto, tell me who your friends are and I will contact trace them. Gusto ko yan! Tignan mo to, nagkasipon lang to. Ako na din, nadamay Kaya same feather flocks together. Nako, ikaw ba naman uminom ng gulaman? Ikaw kayong nagyaya ng gulaman, kaya nagkasipon tayo. Aba, kasalanan ko pa ba? Sinisi mo pa ako. Ayan, second round para kay Momshi Sheki. Para sa akin, yan. So, it doesn't define you as a person kung sino yung makasama mo. You have your own personality. You develop a security lang sa mga kaibigan mo. However, you as an individual should be different from the group that you are with. And sa isang grupo kasi, probably you do find each other interest relevant sa inyong magkakaibigan, pero you're still unique. You're still an individual person. Ayoko na. Tama na. Ang seryoso naman ng you're tayo? still an individual person. Ayan. Okay. Para sa ating huling round ng bakbakan, alamin natin ang sagot ni Charles Limon. Naku. Same feather flocks together, mga kabarangay. Kasi nga naman, kapag nagkapareho kayo ng idea, you attract each other, di ba? Kaya naman kung minsan, mas maganda kapag magkakasama kayo na may common na mga goals na pwede nyong ma-achieve, di ba? Para naman tulong-tulungan lang kayo. Oo naman, I second the motion yun. Sige. Pero my take Your Honor? dyan, Your Honor. Nasa korte bigla. Pero ang akin naman, mga kabalitaktakan, is that, again, individuality is still the key on that. Oo nga, sabihin na rin natin that you do flock together because you have the same pakpak. Charet. Hindi mo na kayo tumawa. Napaka-unsupportive na Lugi ka doon, lugi ka doon. Buisit, hindi na ako magjo-joke. Pwede ba tayong krik-krik dyan? And kru-kru-kru. Anyways, di ba? Again, you have in a group where, hindi ko na alam yung sasabihin ko. Kaya mo yan. Kaya ko yan. Itatawid natin to. Kasi nga Itatawid sabi mo ko yan. nga, the same feather do not flock together if you have different personalities pa rin. Kung hindi pa rin kayo pare-parehas ng personality, you still don't flock together. Meron nga, di ba? Meron tayong mga friends na hindi natin friends ngayon because they've changed. Relatively, nagbabago ang ating ideas and principles and you don't want to get stuck with people na do not want to grow.
Yun lang yung akin. O, di ba? Nako, medyo naiyak Diba? talaga ako. Naalala ko yung mga friends ko na Ano? naging ex ko Ano? na. Charis! Oh. Charot lang, pero according sa research ni Oliver Scott Curry at ni Robin Dunbar, o ninong ko tong mga to, charot. Naman. From University of Oxford, cooperation requires that individuals are able to identify and ang hirap naman nito, preferentially associate, di ba? Ang hirap pala talaga pag English, with others who have compatible preferences and the shared background knowledge needed to solve interpersonal coordination. But then, totoo nga naman na dapat talaga may pagkapare-pareho tayo para mag-flock together tayo. Pero, ang tunay na friendship, hindi kasi din yan nag-judge kung same ba kayo ng preferences or not. Siguro ang tunay na friendship na lang is how you really look at the person and how much you love them as your friend. Yes. Kasi ang tunay na pagkakaibigan, hindi yan nasusukat sa kung sino ka, sino ako, ano ka, ano Yes, ako, mayaman, mahirap. Kahit ano pa yan. Dahil dapat sa love, sa friendship, ang foundation ay love lang. Mahilig kasi ako sa love life. Kaya naman. That therefore, mga kabalitaktakan, choose your friends wisely. But then, do not judge your friends also. Kayo, mga kabalitaktakan, meron ba kayong mga kwento? Meron ba kayong mga kwento ng friendship? Na gusto nyong i-share na kahit may pagkakaiba or similarities, i-comment nyo lang yan sa aming Facebook page because we are streaming at Regional News Group Luzon. Naka-live kami. Babasahin namin ang inyong mga comments sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! Magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudraga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako.
7:18 in the morning. Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Yan na naman. Ayan. Hindi wala talaga. Magkaaway pa rin weather. sila. Oo. Magkaaway pa rin sila. Kaya hindi tayo nagkakasundo Oo. eh. Buti na lang ako. Happy-happy lang dito kahit hindi ko maabot yung floor. Ayan diba? po. Halloween special. Wag na nating pag-usapan yung height references. Oo. Basta happy tayo. Di ba mga kabalitaktakan? Pag-usapan na lang natin ang love life nyo. Ayan. Kayo, ikaw ba? Ay, wag! Ikaw ba, Ma'am Shisheki? Dahil mahilig ako sa love life, ang mga bagets ngayon, ang focus talaga sa love life. Ikaw, Ma'am Shisheki, ano ang pinaka naging toxic na trait ng nakarelasyon mo? Oh my gosh! Bakit may ganon? Di ba nga last ko na dapat yun? Oo. Anyways, siguro ang akin lang is that manipulation. It came to a point na I am no longer the person that I am with that relationship. I lost a portion of my personality because of that relationship. And again, it just have to take you courage para talaga to get out of it talaga. Yun naman. Ikaw ba, Charles? Any other examples na pagdaanan natin about toxic relationships? Siguro yung kinokontrol ka. Oh. Or tinatanong ka lagi, di ba? Kasi kung minsan napakahirap yun eh. Oo, tinatanong ka. Isa sa mga naging experience ko yan. Totoo ba? Oo. Kasi coach ko siya eh. Kaya nasan ka na kumakain ka na naman, dapat nag-exercise ka. Oo, ganon. Pero, hindi din. Pwede Ganon. na yun. Pasok na din yun. Oo. Sa atin ba, Ren, innate ba sa ating mga Oo. babae that we really constantly ask where our partner is? Ewan ko, kasi ako lagi yung tinatanong dahil ako yung bulakbol. Siguro hindi ka alam kung ano yung pinaka-toxic trait ng naging partner ko. Or ako, kasi at some point, di ba? At some point in our lives, we become the toxic one. And we have to accept that. Kasi hindi naman pwedeng lahat ng sisi ay sa partner. True. Pero ang siguro ayoko sa isang relationship is yung he doesn't want you to grow kasi magsiselo siya or anything. Parang, I mean, hindi ako nag-grow. Oh. Kaya ganyan ka ngayon. What I'm saying is, di ba, parang, there are certain times na meron akong gustong mga gawin, pero parang napipigilan because I don't know kung bakit. Pero syempre, kung ikakasama ko naman, it's okay. I would love to listen and hindi naman manipulated, pero yung makinig din sa partner ko kasi alam niya kung ano ang mali sa akin. Pero at this same time, kung alam ko namang makakabuti sa akin, you should not stop me from doing what would be best for me. Oo naman. Oo, definitely. O yan, sige, ano pang sasabihin mo siya kayo na? Sige, last mo na yan. Anyways, balik naman tayo Kaya sa mo yan. usapan mo. Yung with this kasi, again, at one point, you were or you had been in that relationship. Kaya sa mga kabalitaktakan natin dyan, you just have to listen. Alam mo yun, you do not have to consume. And hindi ka dapat makonsume ng relationship na yan. Yung energy mo, it's supposed to be something that is vibrant. Parang si Ren ang energy nyo. Pero minsan dramatic yan eh. May mga ano yan eh, post na medyo Umiyak na lang mag-isa kung minsan. True. Hindi naman namin inaano. Hindi naman siya inaano. Ganon. And speaking of that, iyak-iyak, madami nga ang mga umiiyak sa tawa o sa saya or sa lungkot dahil nga noong presidential interview nga nung sa mga presidents natin ay hindi daw pumunta ang kanilang manok na si Bongbong Marcos. However, meron ding mga masaya dahil nga sinasabi daw nila na ay nako, ayaw humarap dahil ganito, ganyan. Kayo, dahil hindi ko pa napapanood, pero mamaya papanoorin ko yan. Anong masasabi nyo doon? Ako ang take ko dyan kasi again, it's a God-given right whether you want to be part of that or not. Yes. And sa tingin ko lang kasi on the take of being biased or unbiased, news gathering or pagkalap mo ng balita, ang pinaka-goal mo is to find and seek for what is the truth. Yun lang naman yun. O bakit seryoso ako bigla? Ayun lang. Kasi yun yung masama kung minsan eh. Kapag mahirap yung tanong, bias na kaagad. Oo nga. We have that notion na agad. Di ba may utak naman tayo, di ba? Char, joke. Pero Sige. nagkakatingin. Talagang magkaaway pa rin kami eh. Oo, ganyan yan, mga yan.
Oo. Pero kung minsan mga kabalitaktakan, pwede naman tayong mag-ease off kung minsan sa mga stress sa buhay at magpahinga sa mga magagandang isla. Kagaya ng finiture ni Ren na nakalimutan ko ang pangalan. Anong pangalan? Suyok. Ayan. Medyo Oo. siya. Oo, hindi siya nagtawag. Nagtawag Oo. siya pero late na. Andun na siya mga Oo. ka-MB. Andun na siya eh. Nag-send na lang siya ng picture. Pero Syempre. alam mo na karma to nung Friday eh. Oo. Grabe naman kayo, huwag nyo nang sasabihin dahil Oo. malalaman ng nanay ko yan. Anyway, Oo. babatiin ko na. Ikakat ko na kayo dyan. Sabihin na natin. Shoutout Sabihin sa na mama natin. Sabihin na rin. natin. Dadudes ko dyan sa La Union, sa lahat ng nanonood, uy, lahat pinagkikwentuhan ng mga kapitbahay namin dyan. Morning balitaktakan daw, pinapanood daw nila. Maniwala ko Yun. sa inyo, gusto nyo lang ng pasalubong. Charis, sa mga nanonood La Union, hello po sa inyong lahat. And of course, sa Mainit and Tubilio family, Bebe Lolobs, John Mark na kumakain ngayon, bumili siya ng food doon sa isang convenience store. Kain ka lang ng mabuti dyan. And syempre, OZ sa Rave, shout out sa inyong lahat. I love you. Naman. Yun. Good morning and tama daw. Oh, Mm. pasensya ka na. Ako ang nanalo. Good morning, tama po yan. Oh. Ay, sorry. Mali yung Not nabasa at- kong comment. oh. Sabi niya, no daw. Sir Alan Laviste, good morning. And sabi Yun. niya, no. Always be different but having one goal. And sabi din ni Ma'am CJ, not 100% true. Ang boring naman ko kapag kapare-pareho ng ugali. Mas masarap ata yung mixture of different personalities. That way, you will be able to learn from each other at mas naging flexible ka in understanding other people which you need naman talaga in this lifetime. Pak, ganun. Ay, Sa bagay, tama nga din tama naman, ano. Grabe ka naman, para namang walang kumampi naman kay Charles. Oo, Meron naman. meron. Sabi naman ni Alfred Aquino, good morning po. Oo. Tama yan, magkakaparehas gusto ng magkakaibigan. Alam nyo, may alam akong ganyan, yung magkakaparehas ng gusto, nag-away, iisang lalaki lang pala yun. Ay, ganun ba? Huwag ganon. Wag One yun. goal pa lang gusto mo, girl. Oo. And then, Yun. shout out also to our international viewers, to my ate, good morning kasi naman. Day off niya ngayon. Good morning. And in Korea, maraming salamat. And our in-house attorneys, Attorney Pasiwan and Attorney Avila, good morning. Yan, good morning. Good morning sa inyong lahat. And of course, sabi ni Winter, morning balitaktakan, who what lines for today? Parang elevator lang yan. Bakit mo ipagsisiksikan ang sarili mo kung walang pwesto para sa'yo? Meron namang hagdan, ayaw mo lang pansinin. Ay. Meron din namang bintana. Tsaka. Mapapagod ako, maikli talaga yung mga bias ko, Winter. Hindi talaga ako makakaakyat. Oo nga. Charles, ikaw, may babatiin ka ba? Meron nga tayong nanonood pa. All the way up to Ilocos Sur. Maraming Ayun. salamat sa aking pinsan, Ate Norilyn. Thank you, Ate, for your support. And to our mga kabalitaktakan din sa Pangasinan, nakalimutan ko lang yung pangalan nila, but they sent us a message privately. Maraming salamat sa pagtutok. Di ba, Charles? Babatiin ko din dyan sa Ilocos Sur family ko, Limon family. Happy viewing! Good morning sa inyo. And also Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija, dyan sa Cuyapo. Ayan. Dami-dami yan. Boyet Narciso, Paneda Eric, also Olanday Rodel, kahit daw nasa Maynila siya. Yun. Andito siyang nanonood, Angeline Bugtong, and the rest also, Shobe, sa aking anak-anakan, Shobe. Good morning. And of course, sa nagpapalinaw ng aming mga mata para makita namin kayo bawat umaga, Maranan and Ballesteros Optometric Clinic. Kaya nga. And syempre, hindi papahuli ang mga quality products ng Aldridge Corporation. One of that is PAO. Kasama namin yan, kasangga namin ang kanilang vitamins and also their RoboCough for kids and adults are also available. And of course, andyan din ang NGCB, TG Home Builders, at yan nga yan. Diba? Of course. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng sumama ulit ngayong Lunes para salubungin ang linggong ito. Sana'y samahan nyo ulit kami bukas at sa mga susunod pang mga araw dito pa rin syempre sa Morning Balitaktakan! Mga kaibigan, ako po si Dobby D. Guzman. Hanap nyo ba ay mabilis, tama at napapanahong balita?